kapadyak, nandito kami sa Villaverde, San Nicolas, Pangasinan. Dito kami sa unang kapihan, sa yung old kapihan. Dito kami nag-park nila. Yung vlog niya na. Sir Jeff. Datang. Subukan namin akyatin ng maligo na pasyalan yung mga ano dyan, magandang view. Ano ba tanggalin po pinang? Tanggalin. Let's go! Pangalawang beses na. Panglima. Huli naman, huli na naman. Mga Lodi. Meron. Sticker. Oh, shoutout muna. Shoutout sa mga kaitig. Shoutout kay Kejel. Shoutout sa mga asawa ko dyan. 5 minutes later. Ganda oh. Maliko Bikers Camp. Uy! Bikers Camp pala to. Punta tayo dyan. Ako pa yata di ba? Umuli ni Merlon. Hindi, hindi ganun ka. Oh, may CR mga kapadyak.
Ganda mag-trail dito mamaya. Hmm. 10 minutes later. 9:35 na mga kapadyak. Mula pala sa baba sa may tulay hanggang sa Barangay Maliko 26 kilometers daw mga kapadyak. Nagmay dituwing yan eh, naglabag. Doon ba tayo mga kapadyak oh? Kung nakikita nyo sa video, yun, nadaanan natin yan. Kami mga kabilang na nagparada. Ay mo eh, TV, agatan ka na. Yun din. Ikaw nga eh. No, di ba? Hintay mo na na. Yee-hoo! Oh, kaway-kaway! Oh. Oh. 5 minutes later. Kasama mga taga Natividad, San Quintin. Pasabay na natin dito sila John Rin. Si pare Well, bumalik sila. Uy, araw na. Dito mga kapadyak, kapasok dito. Trail, magandang trail oh. Wow! Ganda! Oh mga kapadyak, pag gusto nyo mag-camping dito, camping site na oh. Oh, pag gising mo sa umaga, tama yun oh, magkakapit na oh. Yun o, kita nyo ba yun? Yun? Grabe. Best view. Best view na to. Oh, may buwan na doon. Oh, pagdaanan ng apoy, bumpaw. Ayo. Ganda. Si Sir Jeff. May kapis ka, Sir Jeff. Oh, ano? Una-una ka kasi. Enjoy muna kami. Yung mga nauna sa taas. Wala kayo dito. A few minutes later. Yuhu. Pwede kayong pasok bike.
Magkano, sir? 20 po ang sunod. Oh, mga kapadyak. Trans tayo dito. Malingi ba batibike niya? Pwede po. Yeah, boy. Shout out. Ito po si Kuya. Santa Maria, pagkita na. Santa Maria. Mga kapadyak, ito yung Sherman's Tank. Kaya natin umakyat dito. Hindi bumaba yung mga kasama ko. Pakyat na tayo. Punta tayo sa ibang view. Woohoo! Kunting padyakan na lang daw. Nakadaanan man tayo yan. Maliko. Mga kapadyak, viewpoint ng Maliko. Tara, kain na muna tayo. Uy, sayang. Ubus na yung sticker ko. Wala akong may dikit. Wala mo na tayong E3 na sticker. Wala akong may dikit na sticker. Ubus. Sa sunod. Ito rin, sige. Sa akin. A few minutes later. Okay. Tapos na kaming mag-lunch at nagkape. Punta na kami sa Barangay Maliko. Marami pang mapupuntan doon. Na sir? Yeah, boy. Shout out sa mga taga E3. Si Kero. Woohoo! $12.40. Ito
kapadyak, pinaparentan to. Ang pagkakalam ko 1.5 ang isang kubo niyan, 3 tao. Ito overnight. Malikupihan. Ay, ito pala yung Malikupihan. Malikupihan. Oo. Oh, sugo pa. Sila yata yung may-ari dyan sa kubo-kubo. Kaya yung may-ari sa may kubo-kubo. Ay, magkano yung rent dyan, madam? Magkano rent dyan? Overnight. Ilang tao yun? Ah, okay. Ayos. O, mga kapadyak, punta na kayo dito kung gusto nyo mag-overnight. Welcome to Barangay Maliko. Magre-register pa tayo? Wow, ang ganda na ng Barangay Maliko. Magre-register. Magre-register kami, madam. Magkano ang entrance? 20 pesos. Pag pupunta dyan sa taas, madam. Dyan ako sa may tawag dyan po. Japanese wine. Ah, Japanese. Saka pwede rin po kami masyal sa may falls. Uy, malapit na dyan? Malapit dito po yung wing. Oh. 3 minutes drive lang. Oh. Tapos 2 minutes lang. One minute later. Mga kapadyak, papuntang Japanese Shrine. Dito naglaban yung mga hapon. Tsaka yung mga Japanese. Hapon at saka mga Japanese. Oo, isa tong hapon tong nagtutulak. Kaya alam niya yan. Japanese Shrine. Wala. Go! Oh no! Mataas yung buwan. Ay, ikaw, sunod. Rider day. Go! Bitaw mo lang preno, wag mo preno. Nice! Down! Ew! Uy, may trail! Uy, ang dulas ah! May bike! Madulas, madulas! Matigas kasi yung tire ko. Mga kapadyak, gusto ko sanang pumunta dito. Pero yung dalawa kasama ko, wala na, alas pag daw.
Kaya doon na lang muna kami sa falls. Magpapalamig. Dito daw yung papunta. Kiyang Duntog Park. Sayang naman. 1 minute later. Papunta na tayo sa falls. Kasama natin mga taga Aritaw. Sharp curve. Minor. Ito na yung kulay. Saan dito? Oh no! Saan yung falls? Hi! Thank you! Nalagpas kami! Dito pala yung papuntang falls. O mga kapadyak, may falls dito. Let's go! Anong pangalan? Hingi Falls. Hingi. Oo na nga. Dito na, nandito na. Nadudulas tayo mga kapadyak. Wow! Ganda mga kapadyak. Woo! Ano? Sigo na! Yay! Lamig! Kaya! Yung kambing o yung kambing. Ayaw ano? Ayaw lumangoy. Ewan na! Lamig! Ewan na! Lamig! Ayoko na. 10 minutes later. Tapos na kami maligo mga kapadyak. Pakyat na kami. Tapos uwi na kami mga kapadyak. Hindi na kami pupunta dun sa isang view. Tapos pag nakasit ng mga kasama